Welcome back mga momshi! So ito naman yung bagong video natin. So ayan, kung nakikita niyo mga momshi ay tinatanggal nila yung mga toys sa cabinet kasi nga yung schedule namin today ay mag-arrange ng kanilang mga toys hanggang sa ilabas na yung mga tinago nilang toys kasi nga mga momshi kung saan saan na nila nilalagay yung mga toys nila. So ayan mga momshi, baka magtaka kayo kung bakit ganyan talaga kadami mga toys ng anak ko. So lagi ba kaming bumibili ng mga toys? Magasto ba kami? So mga mamshi, hindi po lahat ng toys nila ay binili lang ho namin. Yung iba po ay yung mga regalo po ng mga ninang nila at ninong nila. Syempre ilang taon na sila. So every birthday nila ay meron silang gift. So kagaya niyan mamshi, yung mga bag na yan na kinukuha nila ay regalo po yan ng mga tita at tito nila, regalo ng mga lola at lolo nila, ayan, regalo ng mga ninang at ninong nila. Kaya ayan, tinago po talaga yan nila. Actually mga mamshi, hindi po yan mamahalin yung mga collection na laruan ng mga anak ko. Yung pinaka-importante lang naman sa akin ay maturuan sila kung paano mag-value ng mga gamit, lalo na yung mga binibigay sa kanila. Kaya sobrang saya ko kasi nga marunong sila na magtago, marunong sila mag-care ng mga kahit simpleng bagay lang na binibigay sa kanila. Kaya ipinapakita ko sa kanila kung paano ito alagaan at paano ito bigyan halaga. So ngayong elementary na sila mga mamshi ay bihira na lang talaga sila maglaro ng kagaya ng mga manika kasi nga ina-assume na nila minsan na talagang hindi na sila bata. So ayan, minsan dumating din sa point na naglalaro pa sila kaya hindi ko pa munang maitabi yung mga toys nila. So ayan, kaya in-arrange ko ng ganyan para makita nila na every time hihingi sila ng toys ay may maipakita ko, tingnan nyo, puno pa yung cabinet. So hindi pa muna tayo bibili ng toys kasi nga meron pa kayong toys. So ganyan yung lagi kong sinasabi sa kanila. So kaya every time na mamasyal kami sa mall ay hindi na talaga sila bibili ng toys kasi nga enough na para sa kanila yung ganitong kadaming toys. At yung priority naman namin ngayon ay yung mga gamit na nila kasi yung mga gamit nila ay sikip na talaga. So ayan, so minsan lang talaga ako magkaroon ng panahon na para ma-arrange yung mga toys nila kasi nga busy. So every time na mag-arrange ako, syempre, tinatabi ko yung mga hindi na pinapansin nila, yung mga hindi na masyadong ginagamit nila. So, nilalagay ko sa isang box dahil ibinibigay namin sa mga pinsan nila, sa mga minsan madaanan namin sa tabi ng mga bata na kawawa, binibigay namin yung mga toys nila, lalo na po yung December. At masaya din naman sila na nakabahagi sila ng mga toys nila. So, alam niyo ba mga momshi, every time na ginagawa ko to, naa-amaze ako. Sobrang happy ko kasi sabi ko, thankful talaga ng mga anak ko kasi nagkaroon sila ng ganitong buhay, yung hindi na nahihirapan, at nagkakaroon sila ng ganitong mga laruan. Kasi kami mag-asawa noon, hindi talaga kami nagkaroon ng mga ganitong gamit, mga bag, ayan. Kaya talaga mamshi ay tinuruan ko po talaga sila kung paano talaga pahalagahan yung mga gamit na lalo na yung mga bagay na binibigay sa kanila kasi super blessed sila kasi maraming nagmamahal sa kanila at maraming nagbibigay ng mga toys sa kanila. Kaya ayan, hanggang natutunan na rin nila. Alam niyo ba mga mamshi, yung maliliit na laruan nila kagaya nito ay ginamitan ko po ng stick glue. So, dinikit ko po yan dyan. Kasi alam mo mga mamshi, malalaman ko na may nawawalang toys kasi nga vacant na. So, mga mamshi, ito na yung sinasabi ko kanina, yung mga box na ipamimigay namin. Ayan. So, alam kong maging masaya yung mga batang makakuha nito. So, ayan. Ito na yung box. So, mga mamshi, ito na yung final look ng ating collection. Ayan. So, ayan po mga momshi, may mga Angry Birds, ayan. Yung mga simpleng toys na yan, ayan, regalo ito ng mga ninang at ninong nila at syempre binili din namin. So, ayan mga momshi. So, alam na nila kung saan nila ilalagay yung mga toys nila. Ayan. So, ito na lang yung naiwan sa mga manika kasi binigay din namin. Ayan. Thank you for watching mga momshi.